mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Galit ako sa Panginoon. Hi, DJ Rocky. I'd like to thank you for reading my story. Gusto ko sanang dugtungan yung kwento ko na inere ninyo noong March 30, 2023. Yung araw na yun ay ang birthday ng asawa ko. Itago mo ulit ako sa pangalang Jen. And this is my secret file. Good news. I'm now happily married to my longtime boyfriend. Itago natin siya sa pangalang Ben. We've been together for a decade. We got married last September. By God's will and guidance. Thank God. I found him in the middle of my life crisis. So ayun na nga. Nagkaroon si Mama ng mahigit sa 4 na karelasyon na babae. Habang si Mama ay nag-e-enjoy kasama ang babae niya, kami naman ito. Sobrang hirap sa buhay. Lalong-lalo na ako ang naiwan sa bahay. Nandun na, tinutulog ko na lang yung nanginginig kong katawan. Yung kumakalam kong sikmura para maibsan ang gutom at para malampasan ko ang buong gabi. Para pagising ko, umaga na. Yung pinakahuli niyang karelasyon, buntis nang makilala niya. Pinalaki nila yung bata. Ayun. Mabait naman sa una yung kinakasama niya. Maasikaso. Maalaga. And ako yung nagbantay sa anak nila. Ako ang nag-aalala sa bagong silang nilang anak. Dahil sa akin nila iniiwan pag pumapasok sila sa trabaho. Hanggang sa kalaunay, unti-unting lumabas ang tunay na ugali ng kinakasama ni Mama. Kapag nataon na ako ang nagbabantay sa anak niya at biglang umiyak, sinasaktan niya ako. Halos patayin niya ako. Pinalayas niya ako sa sariling bahay namin. Lahat ng panunumbat, naranasan ko. Ang masakit pa dun, lahat ng pangyayaring yun,
walang ginawa ang mama ko. Wala siyang ginawa para awatin ang kinakasama niya para wag akong palayasin. Bagkus, pinanood niya lang akong umalis ng bahay na nanginginig sa iyak. Walang bitbit na kung anuman. Ni pamasahe. Wala. Binaybay ko ang mahigit kumulang 20 kilometro sa ilalim ng tirik ng araw para lang makapunta sa pinakamalapit kong auntie, kapatid ni mama na siyang nakakaintindi at alam kong nagmamahal sa aming magkakapatid. Hindi na mabilang sa daliri yung pagpapalayas at pananakit sa akin ng kinakasama ni mama. Dumating sa punto na yung babae ni mamang naghari-harian sa bahay namin. Kaya pinapili namin si mama kung sino ba ang pipiliin niya. Kaming 4 na mga anak niya o yung babaeng kinakasama niya. Kasama na rito yung anak ng kinakasama niya sa ibang lalaki. Durog na durog ang puso namin nang pinili ni mama ang babae niya. At yung hindi naman niya anak kesa sa aming mga tunay niyang anak. Lumaki kami sa hirap ng buhay. At lumaki sa panunumbat, pagpapalayas, at pananakit emotionally, mentally, physically at verbally. Lahat ng sakit, danas na danas ko. At ang mas masakit ay sarili pang mga magulang namin ang nagdudulot nito. Hanggang sa tuluyan na nga kami nagkawatak-watak na magkakapatid. Nagpatuloy kami sa buhay, nakitira kami sa ibang tao at sa malalapit naming mga kamag-anak. Yung mga kamag-anak na handang kumupkup sa amin. Yung 3 kong kapatid huminto na sa pag-aaral. Ako lang mag-isang nagpatuloy sa pag-aaral. Ginawa ko ang lahat, makapag-aral lang. Naging schoolgirl ako sa mahigit 7 taon. Hanggang sa natapos ko ang sekundarya. Masakit lang na isipin na yung parte ng sa puso ko, na yung bunso namin, wala siyang binyag. Dahil sa kapabayaan ng mga magulang namin. Yung broken family kami, tas parang naging broken na rin yung pagkatao namin. Nagka-award nga ako sa eskwela, pero wala akong mga magulang na dadalo para umattend ng recognition day. Masakit yun para sa akin. Na yung iba, may mga awards sila. Dadalo ang mga magulang nila. Proud sa kanila ang mga magulang. Samantalang ako, may award, walang nagsasabit sa akin. Malaki ang kakulangan ng mga magulang ko sa aming magkakapatid. Hindi naman material na bagay ang hinihiling namin, kundi pagmamahal. At kalinga. Then after high school, kinausap ako ng pinapasukan ko bilang schoolgirl. Isa sa mga pinsan ko ang nagsabi sa akin na hindi na nila ako kayang pag-aralin sa college. Wala akong choice kundi magpasalamat pa rin sa naitulong nila sa akin at tanggapin yung katotohanan na
At least binigyan nila ako ng pagkakataon na makapagtapos ng pag-aaral ko sa sekundarya. Manoy Joe, Manang Jule. Sa pamilya nila, sobra ako nagpapasalamat. Salamat sa pagbibigay ng hindi na ibigay ng mga magulang ko. So kailangan lang pagpatuloy ang buhay. Wala akong sama ng loob sa kanila. Hanggang sa nakilala ko ang kaisa-isang lalaking nagparamdam ng pagmamahal na kay tagal kong hinanap. Pinunan niya ang pangungulila ko sa pagmamahal ng mga magulang ko. Ipinaramdam niya sa akin na kamahal-mahal ako. Kalaunay, naging long distance ang relationship namin. Dahil siya ay nag-aaral na ng college, isa siya sa pinagpala na makapagpatuloy ng pag-aaral. Samantalang ako kinailangang lumuwas ng Maynila para maghanap pansamantala ng trabaho. Makapag-ipon para may pang-enroll sa college. Eventually, nag-iwalay din kami ng boyfriend ko dahil hindi niya kinaya yung LDR. Bumalik ako ng probinsya para mag-aral uli. Inalalayan ako sa pag-aaral ng bunso kong kapatid. Basta focus lang sa goal. Until I finished my first sem in college. First day of our class ng second sem. Itinakbo ako sa ospital dahil hindi ako makahinga. Over fatigue. Paano ba naman kasi? Ang dami kong issues. Sa pag-aaral, pamilya, financial, pressure. Pressure sa paghahanap ng trabaho para masuportahan ng pag-aaral ko. Sabi ng doktor, kailangan ko daw magpahinga. Kailangan ko daw i-give up ang studies ko at i-prioritize ang kalusugan ko. After noon, balik na lang daw ako ng eskwela. Basta mag-recover lang daw ako. Pero hindi yun madali. Dahil mas lalo akong nag-anxiety. Mas lalong naging mahirap para sa akin ang lahat kasi ang tagal kong inilaban ng pag-aaral tapos ganun lang pala kadali ang lahat. My body was tired, but inside me, I was fighting. Pero wala katawan ko na yung bumagsak. May isang pagsubok na naman na hinarap ko na hindi matapos-tapos. Namatay yung pangalawa kong kapatid. Complications sa kalusugan. Sobrang hirap ng buhay namin. Halos walang kaginhawaan. Puro na lang pagdurusa, kahirapan. Lugmok na lugmok kami. Naghahalo yung pagluluksa, pagkalungkot, paghihirap. Imagine, inihahatid namin yung kapatid ko sa huli niyang hantungan na hindi man lang nagpakita yung tatay namin. Sobrang sama. Nakatiis na hindi masilayan yung anak sa huling pagkakataon. Pero kahit ganun, kailangan naming tanggapin ang mga pangyayari. Laban uli. Then nagkanya-kanya kaming magkakapatid na lumaban sa buhay. Alam lang namin na nandyan kami para sa isa't isa. Then eventually nagkabalikan kami ng boyfriend ko before. At isa rin pala siya sa mga nagbantay sa akin sa ospital nung inadmit ako. Malungkot siya sa balitang ibinigay sa akin ng doktor. Nagsama kami ng boyfriend ko. Nag-aaral pa siya noon. Ako na may nagtatrabaho. Then he graduated.
I supported him all the way. Naabot niya ang mga pangarap niya. Hindi man lahat, pero isa na rin ang makatapos siya ng pag-aaral. Hindi madali ang pagsasama namin against all odds. Hindi boto ang pamilya ng boyfriend ko sa akin kasi nga, broken. Broken family ako nang galing eh. Pero nanatili kami sa isa't isa. Pinanghawakan namin ang isa't isa. Then September, last year, we got married. Medyo matagal kaming ikinasal. Dahil matagal kami nag-ipon. Ayaw namin na ibigay yung obligasyon sa mga magulang niya tungkol sa pagpapakasal namin. Nagabot naman sila kahit papano nung nagpakasal kami, pero at least we are proud to say na inipon namin yung kaya naming ipunin para may pangkasal kami. Wala kaming utang. At doon ako proud. Masakit lang din para sa akin na sa kabila ng mga desisyon ko sa buhay at sa kabila ng mga sakit na pinagdaanan ko sa buhay, ay mas masasaktan pa pala ako lalo. Kasi hindi dumalo ang mama ko sa kasal namin. Ayaw niya raw kasing magbihis na babae, nahihiya siya. Big deal pa rin para sa kanya yung gender. Sinubukan kong kontakin ang tatay ko. Actually, nag-effort kaming mag-asawa para hingin ang basbas ng mga magulang ko. Pero wala. But in fairness naman, nagpakita naman yung tatay ko. At thankful na ako doon. Ang mahalaga ay may kasangga ako ngayon. Kasangga. Kasama. Kabiyak. Partner. So to my ex-boyfriend, my husband right now, I just want to thank you for everything. For showing me your kindness, for being so thoughtful, for taking good care of me, for loving me unconditionally, and for providing me everything you could. Please know that you are very much appreciated and you are loved. I love you, and don't forget to pray. Alam ko na hindi madali ang pinagdaraanan natin ngayon dahil meron akong health issues. But I know, kasama natin si God sa labang ito. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. May karugtong pa ito. Kaya sana wag po kayong magsawa. Muli, ako si Jen. At ito, ang aking secret file.